Hmm? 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 Hello mga kapudibit! Today kakain po tayo ng braised pork at steamed broccoli. Ang drinks natin, Coke. Mga kapudibit, bago po tayo kumain, pray muna po tayo. Amen. Ayan mga kapudibit, malinis na yung kamay namin. Mangantam kay Kapampangan. Manganta na po. Opo, manganta na po. Ayun. Cheers na ba tayo, Dang? Cheers na tayo. Cheers. Cheers. Para tuloy-tuloy asubo. Tingnan mo na ako. Ang taba, oh. Ayan. Ito yung sarsa. Ito yung sarsa namin. Ayan. Yan. Unang subo tayo. Sausaw natin para... Ang unang subo ay para sa inyo, mga kapudibi. Manganta na po. Makanta mo. Lambot na. Masarap manghang. Ano manghang ko? Pwede yung tabal. Broccoli. Sarap. Yan. Niluto siya sa butter tsaka sa madaming bawang. Sarap. Nilagyan siya ng butter at saka bawang. Ay, laglag. Sarap. Ito yung masarap dyan, yung malutong. Oh, baba na namin. Ang sarap ng sili bagong pitas kasi na malutong. Guys,
Naman. Hmm? Hmm? Taba. Hmm? Meron ka lang dyan. Hmm? Taba pa rin eh. Laki guys, oh. Naman. Nako. Namdang. Kahit ganito na lang ibigay mo sa akin sa Valentine. Hahawakan ko Oo, na lang. no. Tapos kakainin mo na. Yung bulaklak na naman makakain. Bigas na lang daw. Oo, ay, meron. Meron ng bigas, 20 pesos. Oo, no. Kaso lang, pahirapan magpila. Pumila ka muna. Bago mo makukuha yung 20 pesos na bigas. At least natupad yung ano, Oo. 20 pesos. Ako yung sarsa daw. Ah? Isang sarsa. Ay, salamat po. Parang ano. Kanyaman yung broccoli niya. Pumasok sa ilog pa.
No? Sarap. Sarap. Ubusin ko sana kaso matigas na yung ano. May natira akong konting baboy kasi gusto ko yung broccoli. Shoutout po tayo mga foodie. Ayan, shoutout po kay Mercy Tabique from Las Piñas, Metro Manila. Jenny Flor Evasco from Barcelona, Sorsogon. Delia Mapiot. Nanita Maoy Calanuga from San Jose del Monte, Bulacan. Shoutout po! Juanita Madrid from Santa Rosa, Nueva Ecija. Shoutout po! Ria Renato from Bataan. Bel Ann from Naik, Cavite. Jeros Comedia Flores from Bulacan, Sorsogon. Shoutout po! Marife Decena from Maliparan, Tridas Marinas, Cavite. Shoutout po! Helen Salimbangon from Cebu. Shoutout! Evangeline Isla Mandawe from Santa Maria, Bulacan. Shoutout po! Shoutout po kay Joanna Corpus at sa mga anak niya sila, Jana, Jamaica, James Lebron, at kay Baby Jasser at sa asawa niya na si Jomar Corpus from May Kawayan City, Isabela. Shoutout po! Franklin Nicdao from Pampanga. Shoutout Lods. Shoutout po! Kay Jane Chris from Saudi Arabia. Shoutout! Ayan mga Shoutout kapudibis. po sa inyo lahat and thank you so much po sa support. Tito Olivia, shoutout po kaya ka. Tita Shoutout po, Nelly, Tita Tita Olivia. Cynthia, Nanay Babe Kaluya, shoutout po kaya kayo. We love you all. Yan mga kapudibis. Agi sa aming pamangan mi. Kita-kits sa susunod na po man. Thank you so much po. Ingat po kayo palagi. Mwah.